kalamlan, so bumili na rin ako ng magiging patungan ng aking washing machine. Ayan, so i-demo ko lang sa inyo. Ito, nakakalas to, mga kalamlam. So, kinabit ko lang siya. So, gusto ko lang ipakita sa inyo kung paano ba. Ayan. So, meron siyang ano dito, may lock siya dito. So, pampahigpit natin yan. At sa ilalim, meron din siyang mga rubber. So, pag bibili kayo sa online nito, marami kayo pagpipilian ng mga iba't-ibang klase nito. Yung iba, may mga gulong, tapos yung iba, doble-doble yung mga paa nila. So, ipapakita ko lang sa inyo yung isa lang, kasi syempre, mahirap na siya ikabit lahat. Yan. Kung makikita nyo yan, nakakalas na siya. Yan. So, ang gagawin lang natin, itutugtong lang natin yan. Yan. Tapos, hikitan lang natin to. Yan. Ayan yung pangkahigpit niya. So, tadan! Tapos na! Yan, ganun lang naman ka-simple, mga kalamlang. So, pwede na natin ipatong dito yung ating washing machine. At ito pa pala mga kalamlang. So, meron tayong parang sticker dito. So, ididikit natin to sa bawat sulok para hindi sasayaw-sayaw yung washing machine natin.